Bayan naman ng Pasakaw ngayon ang binulahaw ng fake news na nag-trending pa sa social media na umano'y rapist killer na umagala at ito yan ng Pasakaw Camarines Sur na komunidad. Si punong barangay G.R. Racines ng barangay San Cirilo ay pinabulaan na sabing ulat na setting ang kanyang barangay dahil wala naman di umanong nakakita sa lugar na sinasabing nandoon ang nasabi ng suspect. Good morning po sa Indo Gabos, mga kabarangay ko, constituent. Mali po din kita mahandal sa sitwasyon na araw kayo. Tama pa man po kita totally makitang blatter kayo. Hindi maski hinapat mo yung fee makamansin ng blatter naman po. Kaya di po kita mahandal sa mga sabi-sabing iyan. Hanggang mayo pang makitang ebidensya, mayo kitang patuloy na may araw. Kaya hindi kita mahandal po. Saka kung ano man po ang sitwasyon na araw kaya, hindi man nagpapabaya ang council, ang barangay kanot, pinaparundata man po every night, o pinaparundata every hour. Kaso, talagang po ngayon sitwasyon na yan, mayo talaga po kita kaya record, kaya di po kamamahandal sa ngunyan na ang issue iyan po. Bali po man po naman po sa mga nag-share kayan, isipon naman po ang kahinatnan kung ano pong maging resulta sa mga kaakiyanta, ka mga magurangan, tarakot naman po bagasinda sa ano kayan. Kaya, pakitabangan nga na po, makipagtabangan kita, na gibunta ang farta na kung may ebidensya kita, go kita, pero sa sitwasyon po ganyan, sabi ko sa Indo, mayo po yan katotohanan. Okay po, salamat po. Okay po, sir. About naman sa coffee hour po, under 17 po, tig-ano po yan, tig-coffee po yan, nasa coffee hour po siya. Ang first offense may counseling po, then sa second offense po, may ano po kaming community service. Then pag third offense po, duman kami sa long community service po. Bali po yan, pinapatupad mi po yan, alas 10 hanggang alas 4 ng madaling araw po. Isa din si punong barangay Ian de la Rosa ng barangay Santa Rosa del Norte ang naglinaw na nirespondehan pa nila ang ulat na sightings ang isa sa kanyang sityo. Subalit wala namang nakapagsabi at nakakita sa nasabi ng suspect. Embes ay takot ang nadarama ng mga tao dahil sa trending news sa social media. Kasi ugma, may nag-report sa barangay, so may nagdama sa harong, nagreklamo, nagpaabot na yan sa taas-taas, sa Little Baguio, so wanted na lalaki. So initial action kang barangay, so nagduruman kami with coordination with the PNP, but unfortunately, hindi man nila nahiling, so lawas, sila lawgon, kumbaga siguro dahil sa social media, na trending nun yan, ikaw nag-a-assume na lang na iyon na ito. Pero base sa muyang pagtuman, sa ugma, mayo man talaga kaming nahiling or mayo man nabistado so mga nakahiling. Dahil wala ko di man nabistado. So nakipag-coordinate naman kami sa PNP. So base sa inda, mayo man reported na araw katong cases na kami nakadulag, na sarong tao, na sarong rapist, sa sarong paragada na halis sa PD. So para sa informasyon, kanang pangsaro, siguro nag-assume lang kita dahil sa social media very alarming. So siguro as much as possible, kaya po naman i-verify kung ini talagang legit or daig. Pero as per ng barangay, for safety and security, mag-iring at mag-aaral kita. Pero since the PNP, nagkipag-coordinate na kami, kasi na pinaka-head agency DTO, para at least matunin ang isip ta, sa part alarming sa mga kabarangay ta, lalo na pagpapanggi, di na katutod na magturog sa mga senior citizen, harap din sita. Pero siguro at this point, since may pa man verification, di pa man na-verify kung totoo talaga iniyo. So ano muna kita? Chill muna kita. Ang barangay yaon lang, together with the men in uniform. Po siguro po pakiulay talaga kung di mo kita verified talaga, di mo kita magparapost sa social media, inot na inot, alarming talaga, lalo na araw kasugma. Nakapag-read kami, takali pa rin din sa taas, yung na sa balogo, nasa bahay na, sabi ka na ko niyo, nagmumultiply ang sa iyong personality. So siguro sa mga araw ka ng sitwasyon, inot na inot ang obserbahan mo, kung wanted ka ng sarong tao, dahil ka pwedeng maglako-lakaw sa dakul na tao. So yun ang sarong assumption ta. Kung nakadulag ba yan, for sure, dahil siya maligdin sa tuyang sa dakul na crowded na tao. So siguro sa mga nagpo-post, nag-share, araw ka niyong mano ko naman sa wanted na tao. Siguro, kung daan ka muna, na nakakadagdag lang kita sa alarming sa tuyang komunidad. I-verify ka muna. Kung tayo yun, ang PNP para mag-verify talaga kung hindi yun legit or fake news, hindi yung pinag-aatubang tagun niya. Samantala, si Police Major Alan Lopez, ang Chief of Police ng Bayan ng Pasakaw, Camarines Sur, ay nagpalabas na ng pahayag hinggil dito na walang katotohanan at hindi dapat paniwalaan na sabi ng ulat
na nagpa-viral na post sa FB sa nasabi ng suspect na nasa bayan ng Pasaco na Camarines Sur. Nauna dito ang nasabi ng suspect na iulat na nakita at setting nito ang bayan ng Sipukot, Libanan, at ngayon ay sinasabing nasa Pasaco, Camarines Sur na gumagala ang nasabi ng suspect. Wala naman tayong nakukuha pang solidong information tungkol dyan, Mike. Nandito lang sa amin na dumarating na mga tawag, na-receive na tawag namin galing daw sa mga nagsasabing concerned citizen na yun nga, nagsasabi na mayroong ganyang tao sa area nila. Pero ang hindi lang maganda dyan kasi nagkakaroon ng espekulasyon yung komunidad na wala namang basihan. Una kasi tingnan mo, nung unang gabi, may tumawag sa amin, pinarespondan ko agad, dyan daw sa may pier, na nakita yung, hindi nakita, sabi may pinasok daw na bahay, doon sa Iskinita, magkakatabi yung bahay doon, sa may pier. May pinasok daw na bahay, tapos inahablot agad, allegedly yung bata. Sumigaw yung nanay, sa ganung oras naman siguro, nandun marami pang tao sa Iskinita. Pero walang nakita yung mga tao doon nang magpa-imbestiga ako, walang nakita nung pumunta yung pulis namin. Kasi nag-dispatch din agad ako ng personnel nung matanggap ko yung tawag. Tapos kahapon naman, ng hapon, mga alas 5, may tumawag na naman na ang sabi, yung tao doon na yun, na ipinopost na pati yung mukha sa Facebook, kaya nagkakaroon na ng takot dito sa mga mamamayan ng Pasakaw na wala namang basehan nga para matakot. Kasi nandito daw sa Barangay Dilsor at nakita ng mga tanod. Agad ko namang pinapuntahan, wala namang inabutan. Kasi kung nakita na ng tanod, di sana nasundan na. O kaya kung nakita ng kung sino man nasipin dyan, yun ang pinagdududahan. Kahit wala yung ginagawa pang masama, kung pinagdududahan talaga, pili namin i-approach at tanungin kung taga saan siya, anong pakay niya dito sa area. Di doon pa lang magkakalinawan sana. Yun nga, kung pagpunta ng personnel namin doon, wala man. Tapos gabi na naman, pagkagaling namin sa operation, bumalik na kami dito sa station, may tumawag na naman, nasabi sa pinagpala daw, nandun na naman yung lalaki na sinasabi. Ngayon, pagpunta naman ng personnel namin doon, nalaman na pinaghahabol pala ng mga tao doon sa area, sa pinagpala. Pero wala man niyang personnel, wala man niyang taong nakuha na gano'n. Kaya ang nangyayari, espekulasyon ng komunidad dahil sa mga posting, sharing ng picture ng tao na sinasabi na rapist daw at nang pumapatay. Ang kung ba dyan, Mike, wala man nakakarating sa amin galing sa ibang law enforcement office o galing sa ibang probinsya na may ganong tao na wanted na ipinaghahanap. Kasi kung totoong rapist yan at na mamamatay tao, dapat sana na inform na kami ng mga ibang law enforcement offices dito sa Region 5 kung saan man yan galing. Saan may nagsasabi galing ng Norte o di sana kung totoo yan, di mayroon ng nakarating sa amin na report galing sa ibang police office. Kaya ini natin sa mga gumagamit ng social media, mga platform, kung ano-anong mga pinagpo-post nila na wala namang basehan. Sana tigilin nila ng ganyan. Maghintay sila ng official na statement galing sa kapulisan o kaya sa mga barangay officials. Kasi yung mga tao naman dito sa Pasakaw, yung mga barangay officials natin, elected officials, at yung mga tanod natin, aktibo naman lahat yan. Kasama namin yan dito sa poblasyon area pag gabi, kasama namin nagpapatrol. Yung pulis naman natin, palaging may patrolling tayo. Huwag mo nang magbigay ng espekulasyon at agad-agad sinasabi nila na pumapasok ng bahay, rapist. Kasi yung interpretasyon naman ng ibang nakakabasa kahit sa ibang, kasi social media na yan, marami nang nakakabasa hanggang ibang bansa na yan na mga may Pilipino. Makikitang gano'n. Magkakaroon ng panic yung tao. Kaya iwasan po natin yung mga gumagamit ng social media. Irresponsible na pag-post ng mga ganyang impormasyon na nakakalikha ng takot sa isipan ng ating mga mamamayan. Iyaman ang ulat sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil.
Dalawang lola na centenarian sa Camarines Norte ang nakatanggap ng ipig 100,000 pesos na incentives mula naman sa pamahalaan dahil sila ay umabot sa 100 taong gulang. Naibigay na ang pig 100,000 cash na incentives sa dalawang centenarian sa Camarines Norte kahapon, Pebrero 27, 2024. Sina Lola Josefina F. Soria mula sa Barangay Takad, Basud, Camarines Norte, at si Lola Cecilia M. Enero mula naman sa Barangay Poblasyon Kapalonga, Camarines Norte ang tumanggap ng cash incentive matapos silang magdiwang ng ika-100 years nilang kaarawan. At bongga at bibo ang celebration naman ng kanilang kaarawan. Ang nasabing cash gift ay natanggap nila ay alinsunod sa Republic Act No. 10868 o ang Centenarian Act of 2016 na nagbibigay ng pagkilala at respeto sa mga senior citizens na umabot at nakaabot na sa 100 years o taong gulang higit pa. Ang dalawang lola ay masaya naman nagdiwang ng kanilang kaarawan sa ika-100 years kasama ang kanilang mga anak at mga apo. Yan naman ang ulat mula sa Camarines Norte. Sa Bunyog, Kabikulan, ako si Kabunyog Ernie Marfil. Isang drug personality at pusir ng Cebu ang naaresto ng mga otoridad sa Masbate. Nakakahalaga ng 136,000 pesos na Cebu ang nasamsam dito ng mga otoridad sa ikinasang operasyon sa Barangay Tinago, Aroroy, Masbate, bandang alas 10:15 kagabi, Pebrero 27, 2024. Nakuha sa suspect na si alias Nald, hindi tunay na pangalan, 21 years old, walang asawa, at residentes ng Barangay Lahong, Balino, Masbate. Bukod sa 20 grams na shabu, nasamsam pa rin dito sa nasabi ng suspect ang isang motorsiklo na kanyang ginagamit sa pagtransaksyon sa droga na wala pang plate number. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng mga otoridad sa Masbate ang nasabi ng suspect, samantalang nasampahan na siya ng kaso na paglabag sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ngayon, ang kapulisan ng Masbate ay patuloy pa rin tinutugis ang sinasabing mga imbulto sa droga o mga drug personalities. Ito ay ginagawa na kampanya di umano para matigil na ang pagtulak ng shabu sa nasabing probinsya. Iyan naman ang ulat sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog.